Pag minamalas nga naman. Ayan. Pag minamalas guys. Ayan. Ayan mga kuragon. Ayan. Nabutan ng train. Ayan. Canadian Pacific. Haba-haba yan guys. Mga 120 na naman yan. Yan, nabutan din si pare ko eh. Yan, yung nagbabike ko. Ay, mga container pa. Container oh. Puti na lang, ang bilis ng takbo. Ito naman, ayan, ang kinakarga dyan guys, mga heavy equipment. Ayan, tulad ng bako, ayan, bulldozer. Kasi sa trabaho namin, doon sa pinagtrabahoan kong isa sa Canadian Pacific, CN, Canadian National, nag-unload kami yan, yung heavy equipment, mga nakakadina ng napakalaking kadina. So ina-unchain namin yun. Yan. Ito mga container. Yan. Malamang galing ito ng galing ito ng US. Yan. Pumasok dito sa Canada. Yan. Ang bilis ng takbo guys yun. Yan. Grabe oh. Imagine guys 3 minutes na yan, ang haba pa rin, hindi pa rin tapos sa bilis na ganyan. So ibig sabihin talagang mahigit 100 siyang rail car. Bumalik na si pare ko yung nagbabike. Guys, ayan, naabutan po ako ng hindi ako makatawid. Naabutan po ako ng napakahabang Kansas City Southern. Naabutan po ako ng napakahabang train. Ayan, mga bagon. So isang locomotive sa pinakaharap, bandang gitna, isang engine locomotive ulit. Ini-expect ko na meron din dito bandang likod, isa pang engine or locomotive. So pag sobra po kasing haba, mga 100 lampas na bagon, lagi pong 3 locomotive yan, laging 3 engine yan. So ini-expect ko meron dito, especially na ito, mga doble-dobleng container patong. Yan. Kaya ini-expect ko merong isa dito bandang likod ng isa pang makina, isang engine. Yan. Malamang baka hindi lang ito 120. Sa amin kasi 120 or 116 na rail cars. So dito talagang grabe, baka sobra pa sa amin yung haba. Haba na to, no? Ayan, patapos na guys. Yan. Kita ko na yung puwet. Na-expect ko na merong isang engine pero wala. Ayan. So ayan, patapos na guys. Ayan, makakatawid na ako. Ayan na po yung dulo. Ayan, dulo, ayan, tawid.